of applause to our God. A great and a wonderful day for everybody. Okay, I want you to bless the person beside you. I want you to release blessing to that person. Sabi mo, pagpalaing ka na tunay ng ating Panginoon. Sapagat ikaw ay magiging pagpapala. I bless you in your relationship with God. Sabi mo sa kanya, I bless you with your relationship with God. I bless you with your relationship with your families. I bless you with your finances. And I bless you with your heart for people. So that through you, people will be attracted to Jesus. Amen. Come on, let's give God the glory that is due to His holy name. Alam niyo po, napakaganda yung ginagawa natin pong 90 days challenge because this is not just an event for everybody for 90 days. This is bringing back the whole church in Acts chapter 2, verse 42 to 47 lifestyle Of the New Testament Christianity. lahat po deboto. They devoted themselves to the apostles' teaching, fellowship, prayer, breaking of the bread. And thousands upon thousands has been added to the church. People sold everything because they want to share their possession and everything that they've got. for the sake of evangelism and advancing the kingdom of God and meeting the needs of every believers and meeting the needs of every communities kaya po binabalik natin na tayo pala dapat po meron tayong matinding relasyon sa Panginoon yun lang po ang dahilan dinedevote natin ang buhay natin sa relasyon natin sa Diyos we need alam niyo po sa panahon ngayon, we need to magnify God in our lives. Because maraming pong namamagnify sa buhay natin, pwedeng namamagnify ang problema, namamagnify ang sitwasyon, namamagnify ang malaking aspeto ng ating buhay, namamagnify ang lahat ng bagay sa paligid natin. Pero si Lord ang hindi natin intentional na inaangat at minamagnify at ginagawang big time sa ating buhay. Are you getting it? So dito sa 90 days challenge, ang gagawin natin, hinahighlight natin si Lord araw-araw sa life natin. Intentional. We want to love God. We want to be connected with God. We want to be intimate with God 100%. As God said, In Matthew chapter 22, Verse 37, 38, and 39. Love God with all. Hindi po half. With all. Tell it to your neighbor, love God with all. Kaya sa 90 days challenge natin, hinahighlight natin ang spiritual life natin. Because if we are not strong spiritually, we cannot connect to God. Because if we are not spiritual, we will be worldly. So this is high time for everybody, for God's sake, for your sake, for country's sake, for family's sake. We need to highlight our relationship with God. Hindi yung boyfriend ang hinahighlight. Okay? Hindi girlfriend ang hinahighlight. Hindi problema ang hinahighlight. Hindi friendship ang hinahighlight. Hindi pag-aaral ang hinahighlight. Hindi trabaho ang hinahighlight. Pero in all these things, pag si Lord ang inuna natin, everything shall be added unto us. Amen. Because we believe there's no solution other than God. You have a problem, you have issues, you have concern, the more you magnify them, the more you got a problem. And the more, the bigger the problem. Can you hear that? Pero pag ang tinataas natin ng Panginoon, lahat ng bagay na yan susunod lahat according sa plan ng ating Lord. Naka-align na ngayon ang buhay natin. This 90 days challenge, kahit first time ka dito, it's good you are here. And we are thankful you are here. May katabi ba kayong first time dito? Yes, I want you to know that we are doulas for Christ's world harvest. We are non-sectarian we are full gospel Christian ministry. Wala po kaming inaangat na any religion. Ang inaangat lang namin ang Diyos. At gusto namin ang lahat ng tao magkaroon ng tunay na personal na relasyon sa ating Panginoon. Yan lang po ang aming adhikain. Sapagkat matagal ng panahon, na wala tayong matibay na pundasyon sa pakikipagnaig sa ating Panginoon. Kaya makita natin, life is not, you know, life is a mess and not getting easy for everybody. And I want you to know that God has a plan for everybody. And that plan is not to harm you. So tell to your neighbor, God doesn't have a plan to harm you. Okay? Lalo, lalo na sa mga bago dito. Kaya kami, we are here to love you, we are here to take good care of you. We are here to be a blessing to you. We are here na whatever help that we can give, ibibigay po namin to sa inyo. At ang una namin tulong na pwedeng maibigay sa inyo, at yun ang pinaka-ultimate na tulong, ay maibigay namin kayo, maihatid namin kayo, ma-assure namin kayo, madikit namin kayo sa ating Panginoon. Na sa buhay mo, matagal na hindi ang Diyos ang naging highlight. Ang kaibigan mo, ang iya-highlight niyan, iba. Pero kami rito, ang gagawin natin, pare-pareho, kahit matagal na tayong kristyano, kahit matagal na tayong umaaten, ang adhikain natin, ang i-highlight natin, ang ating Panginoon. Amen. Sino dito may problema? Lahat tayo may problema. Sino ngayon ang gagawin nating big time? Ang problema o ang Lord? Sino dito may boyfriend? Sino ang iya-highlight? Sino dito may MU? Maling ugnayan. Sino ang iya-highlight? Si Lord. Ibig sabihin ngayon, bukas at magpakailanman. Sabi mo sa katabi mo ngayon bukas at magpakailan pa man si Lord ang ipoporsu natin. Amen. Because the more na binibitbit natin ang pangalan ng Panginoon at siya ang inaangat natin, the more na ang buhay natin ay magkakaroon ng order. Amen. Sino dito gusto magayosan sa kanyang pag-aaral? Gagraduate? Yung iba may sabi, still, if you will align yourself according to the plan of God, God doesn't have a plan na ibagsaka. Ibig sabihin, i-align mo lang ulit ang buhay mo or i-align mo na ngayon ang buhay mo sa Panginoon. Iaayos niya ang buhay mo. Gagraduate ka rin. Amen. Sino dito may mga broken relationship? Pwedeng sa nanay, pwedeng sa tatay, pwedeng sa kapitbahay, pwedeng ikaw ay lalaki sa kapwa lalaki o babae sa kapwa babae o kaya sa BFF mo o kaya sa friendship mo. So kung sino man 'yan, I believe God has a plan na i-restore ang lahat ng relationship. Amen. Ngayon, sa araw na to, pag si Lord ang i-highlight natin, gagawin nating big time, siya ang ipopromote natin sa lahat ng area ng relationship, magkakaroon lahat ng kaayusan. Amen. Because God has a great plan for everybody. Because I want everybody to be hopeful. Because God is the God of hope. Amen. Ngayon pa lang, I want you to know na lahat ng sitwasyon ng buhay natin, merong paglalagyan na maganda. Amen. Sabi mo sa katabi mo, huwag ka nang malungkot. Si Lord ang solusyon. May paglalagyan kang maganda. Amen. Sabi mo, cheer up. Yung katabi mo, sabi mo, cheer up. Cheer up. Kaya ka nandito para marinig mo yan. God is giving you hope. God has a greater plan for you. God has a wonderful future for you. Kaya tayo nagnan 90 days challenge. Para in that 90 days, just imagine sa lahat ng aspeto, si Lord ang ina-highlight natin. Yung spiritual condition natin sa ating Panginoon. Yan ang pinag-iigihan natin. I tell you your life will never be the same again. Amen. Ya lahat ng mga magulang nyo lahat ng mga kapatid nyo, lahat ng anak nyo, lahat ng kaapu-apuhan, lahat ng mga kapitbahay nyo, madadala natin lahat sa Cuneta Astrodome. Can you hear that? Because this place, gagamitin ng Panginoon para lalong maging maayos ang buhay ng mga tao na ating minamahal. Can you hear that? Partida, wala nang pasok. Kita nyo, andito pa rin tayo. Amen? Wala pang wala nang ano ngayon ha? yung mga estudyante marami nang umuwi. Pero pansinin niyo because of this 90 day challenge our heart is burning and rising up so that we can lead every believers, we can lead we can lead all the people in any condition to our God. Sino dito masaya ang goal natin? Si Jos ang Jos na buhay ang i-highlight natin. Taas kamay. Sino? Sino dyan? Ako pinag-proud ako. Si Lord ang hinahighlight ko ngayon. Mas matindi si Lord sa problema ko. Amen? Mas matindi si Lord sa fear ko. Kasi pag meron akong fear of the Lord, everything, lahat ng fear ko tanggal. Can you hear that? I, I don't mind having all those situation Having God sapat na. Can you hear that? at yung community life natin. Alam nyo, yung una relasyon natin sa Diyos. Kaya nga sabi, love the Lord your God with all your heart, soul, and strength. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. Kaya yung katabi nyo, maganda ang kondisyon yan. Sapagkat nandahil sa buhay mo, magkakaroon ng kaayusan. Amen? Mamaya mag-share pa ako sa inyo ng mga outline with regards to that. So makikita nyo yung potential natin. At ako personally, magte-testify ako paano ako ginagamit ng Panginoon na sa pagsisimula na hindi kailangan malakihan. Pero sinimulan lang, nagkaroon ng katuparan ang pangarap ng ibang tao. Kaya I believe because tayo, sino dito mga nasa community? Sino dito may mga friends? Sino dito may ka-cell group? Ibig sabihin, lahat tayo ay kabahagi ng isang grupo. Meron kayong kanya-kanyang pamilya na pwede nating maapektuhan. Is that right? Kaya nung una, relasyon natin sa Diyos ang pag-iigihan natin. Pangalawang hamon sa atin, pangalawang challenge sa atin, yung pag-igihan ang relasyon natin sa mga tao. Can you hear that? Amen? Sino dito nakikipag-away? Mahilig makipag-away. Pag walang naaaway at walang nape-Facebook, hindi siya napapahinga. Pag wala siyang naaasar, wala siyang naiinis. Eh, pag wala siyang nachichismis, wala siyang nasisira, hindi nakakatulog. Meron bang ganun dito? So ngayon, babaligtarin natin. Lord, hindi ako makakatulog hanggat hindi ako nagiging pagpapala sa mga tao. Lord, hindi ko na iinisin ang nanay ko. Hindi ko na gagalitin ang, ang tatay ko. Lord, gagawin ko ang lahat para maging pagpapala ako sa aking mga magulang. Amen? Alam niyo po, matagal na po kami nagmi-ministry ni Bishop Oriel. It's more than 28 years. Nakita ko ang mga tao na hindi naging pagpapala sa kanilang tahanan, kailanman ay hindi magiging pagpapala sa labas. Because one day, yung sinira niyang tahanan, maninira rin niya ng pamilya sa labas. Are you getting it? Sapagkat pag hindi nyo na-settle ang issue nyo sa loob ng pamilya at sarili nyo at relasyon mo sa Diyos, sinisiguro ko sa inyo, gugustuhin mo na manira ng iba na hindi mo sinasadya. Kaya ito yung challenge sa atin. Una sa Panginoon, relasyon natin sa Diyos, pagigihin natin. Pangalawa, yung relasyon natin sa ating pamilya. Can you hear that? Kaya gusto ko pag uwi nyo, maging magalang kayo at marespeto sa inyong mga magulang. Higit pa kaysa dati. Amen. Sino dito may magulang? Meron ba ditong wala? Taas ang kamay. Alam nyo, sa totoo lang, meron talagang wala yung namatayanan na ng magulang. Kaya napaka dapat sobra kayong magpasalamat na buhay pa ang mga magulang nyo. Amen? Huwag kayo gumawa ng tribute pag nasa ataol na ang mga magulang nyo. Alam mo nanay, mahal na mahal kita. Alam mo nanay, napakabuti mo. Kahit maalat yung niluluto mo, pinagluluto mo pa rin ako. Napalagi kang naan sa tuwing ako yung nangangailangan. Huwag kayo mag-tribute pag patay na. Pwede bang pag uwi mo, bigyan mo ng tribute ang mga magulang mo? You give respect that is due to them. Sa so, totoo lang, pahihirapan nyo kami pag hindi kayo mabuting anak. Pag hindi kayo naging mabuting anak sa inyong mga magulang, kahit anong church nyo, pasasakitin nyo ang ulo namin. Kaya yan ang matinding hamon sa atin. Ang totoong community life nag i start sa loob ng pamilya. Can you hear that? Because our goal is the transformation of the nation. If we cannot transform your families, through you using you God is using you out of your relationship with God we cannot transform our nation Philippines because every basic the basic unit of our society is our family amen so gusto ko tanungin niyo ako anong niyo pastora paano po namin hindi mapapasakit ang ulo niyo sige tanungin niyo ako parang awa niyo na sige tanungin niyo ako Nagmamakaawa na ako sa inyo. Kasi pasasakitin niyo talaga ang ulo namin ni Bishop pag hindi kayo maayos na mga anak sa inyong mga magulang. Ang mga nagwawala sa loob ng Dulas for Christ, yun ang mga may problema sa kanya-kanilang mga tahanan. Na pinatagal na hindi nila minamend ang relationship sa God at sa parents at sa mga kapatid. Kaya pagdating sa loob ng break din ng relationship, naninira din. At I tell you, hindi lang dito yan maninira. Pati sa opisina niya, pati sa kung saan siya naroroon, maninira yan. Kasi ang tao na may pain at palaging sira palaging maninira at palaging mananakit. Can you hear that? Ang topic namin sa consecration nung Friday is consecration is your starting point. Can you hear that? Pwede kayong magsimula kaysa naman sa wala na kayong nasisimulan, wala pa kayong matatapos. Sino willing dito magsimula ng maayos? Pag hindi nyo sisimulan ng maayos, ipagpapatuloy nyo ang masamang buhay. Alam nyo, hindi kami ang aani ng inyong mga buhay. Tandaan nyo yun. Ang aani ng inyong mga buhay, mga bagay na inyong tinanim, ay kung ano rin ang inyong tinanim. Ibig sabihin, God, do, God cannot be deceived. He, you don't deceive yourself. God can never be mocked. What you sow, you will reap. Do not be deceived. You thought other people will reap it? Do not be deceived. God can never be mocked. What you saw, you will reap. Kaya ako po, ina-urge ko po kayo na please, balikan nyo po yung mga magulang nyo. Gusto ko, balikan nyo ang Diyos. Balikan nyo yung mga kapatid nyo. Ako, dati nagkaroon din ako ng problema sa magulang ko. Nagkaroon din ako ng problema sa mga kapatid ko. nakaroon din ako ng problema sa mga pinsan ko. nakaroon din ako ng problema sa tito-tita ko. Pero inayos ko. Kaya hula ko sa loob. Kaya kaya ko magministeryo sa ibang tao. Are you getting it? Amen? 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 Walang pinakamasarap na buhay yung ikaw ay malaya. Yung iba sa inyo umabot ng 30 years, umabot ng 40 years, umabot ng 50 years old, umabot ng 60 years old, umabot ng 70 years old, galit pa rin sa nanay. Galit pa rin sa tatay, galit pa rin sa kapitbahay. So ibig sabihin, habang buhay tayo ngayon na malakas, hindi so pa kayo hypertensive. Wala pa kayong heart attack, kay isip nyo sa mga tao hindi naman kayo iniisip. Pinipilit niyong karelasyon na hindi naman kayo karelasyon. Pinipilit niyong maging close na hindi naman kayo close. Are you getting it? Start from your home. Start from your house. Huwag kayong maghanap ng pag-ibig sa labas. Abot ka lang ang pag-ibig na kailangan niyo. Lumapit kayo sa Diyos at sa pamilya niyo. Amen? Pagpunta niyo sa simbahan, tama ang perspektibo nyo. Kasi kami, ang pinopromote namin, hindi relihiyon na kayo ay pupunta lang dito, kakanta tayo, sa tuwing kumakanta, hindi naaayos, hindi kayo na-perform, hindi kayo na-disciple, hindi nagkakaroon ng pagbabago, hindi. Kaya tayo nandito, meron tayong relasyon sa Diyos at meron tayong matibay na relasyon sa ating pamilya. Kasi kung magsasave tayo ng mundo, gagamitin tayo ng Lord na makilala mga tao sa labas. Sinisiguro ko sa inyo, unang gagamitin ang Panginoon kayo para sa ating mga magulang, kapatid, at mga tao sa loob ng ating tahanan. Amen. Amen. Let's give a round of applause. So kaya tayo nag-challenge sa spiritual life, it's all about God. Kaya kung di pa kayo nag-i-involve sa 90 days challenge, sabihin mo, I want to engage. I want to involve. Kailangan po kayong sumama. Sapagat po, eto po ay galaw ng buong simbahan para tayo mag para intentional mag-grow tayo. Kasi po, pag hindi tayo mag-grow, magiging retarded. Or pag hindi kayo nag-grow o nanatiling retarded, unti-unti magiging weak kayo, magiging sickly. Instead na magiging healthy, instead magiging strong, magiging weakly, magiging sickly. Kaya lahat tayo o kaya yung katabi mo hindi pa naka-engage naka sa 90 Days Challenge. sabi mo sa katabi mo, kahit ngayon ka pa lang dito, pwede kang mag-engage. Kasi simple lang, si Diyos lang ang itataas natin. I-highlight lang natin ang Diyos at ang i-highlight natin, yung relasyon natin sa ating pamilya at pwedeng maging relasyon natin sa mga tao sa paligid natin. Amen! At yung pangatlo, Is stewardship life. Naniniwala ako na pagpapalain kayo lahat ng Panginoon. Amen. Amen. Taas ang kamay na alam mong pagpapalain kayo ng Panginoon. Hindi tayo pagpapalain para lang magkaroon ng pera. Pinagpala tayo kasi connected tayo sa ating Panginoon at connected tayo kung ano yung galaw na iniisip niya at mga plano niya sa buong mundo, sa Pilipinas at sa pamilya natin. Amen. Hindi tayo pagpapalain para lang masira ang buhay natin. Pagpapalain tayo ng Panginoon because we will gonna advance the kingdom of God. Amen. Sino dito walang pera? So ibig sabihin, hindi pera ibibigay mo. Pero pwede kang maging generous. Is that right? Ano ang meron ka? May kamay ka na panghugas ng plato, yan lang ang pwede mong ibigay sa nanay mo. Huwag mo nang ipagkait. Amen. Amen. Pwede kang mag-aral because alam mo, yun na ang simula ng iyong pagpapala. Hindi ka binigyan ni Lord ng pera, pero binigyan ka ng cerebrum, cerebellum at medula oblongata. Kaya, amen? Ibig sabihin, gamitin mo yan. Huwag islightly use. Hindi yan mabebenta. Can you hear that? Bagong mabenta yan, deads ka na. Amen. Kaya malawak dapat ang pagkakaunawa natin sa challenge na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kasi pag sinabing challenge, intentional, I want to grow. Intentional, I want to mature. Challenge, yes, mahirap. Walang challenge na madali. Amen. Kaya pag may nagsalita sa inyo, ang hirap naman ng challenge, sabi mo, praise God, nahirapan ka. Amen. Sino dito nahirapan sa challenge? Sino dito na dadalian? Nako, pahirapan mo. Hindi challenge yan pagmadali. Can you hear that? Kaya pa iigtingin natin in 90 days, our relationship with God, our relationship with people, our blessing, kailangan mapagpala tayo at magamit natin lahat ang resources na binigay sa atin ng Panginoon. Maging magandling tayong steward kung ano yung pagpapalang inilaan sa atin ng Panginoon. Kung may talento ka, huwag kang maging madamot. Hayaan mong makinabang ang opisina mo. Kung skillful ka, hayaan mong makinabang kung sino ang mga nangailangan ng skills mo. Kung mabait ka, hayaan mong maging mabait. Just help other people. Just bless other people. Just serve other people. Just show kindness to other people. Is that great? Is that wonderful? That is more than money. That is part of the resources that God has given for everybody. Just imagine kung lahat tayo ganun, lahat tayo giver, we will give greater and we will give more than what other people thought that we can give. Because we are giving people more than what is required. Sa nanay nyo, kung nagbibigay ko yun ng isang libo, na, budget nyo yan, isang libo. Ha? Ano nyo yan? Isang uh, buwan. Ma-challenge ka naman. Walang ka-challenge-challenge, 1,000. Itaas mo naman. Itong unang sweldo ko, dadagdagan ko ng 500. Sa susunod, 1,000. Lord, pagpalaim mo ako, prosado ka. Basta ito, challenge ko to. Hindi pwedeng ganun lang binibigay ko sa nanay ko. Masyadong maliit yun. Hindi deserve ng nanay kong bigyan ng gano'n sweldo. ganung ano lang, na 2,000 a month. Kachipan yun. Sa sobrang Binigay ng nanay ko sa akin ang buong buhay niya. Hindi na nakapagtrabaho, pinaglutukan na lang ako. Hindi na siya makalabas ng bahay, linis na lang ng linis sa yung may bahay na walang bahay. Lord challenge ko bibigyan ko siya ng bahay. 'Di ba? Yung nanay niyo, tatay niyo, kahit sa DFA, hindi man lang nakapunta. Narinig niyo ba ako? Hindi ko sinabing dalin nyo sa ibang bansa. Sa DFA muna. Baka sabihin nyo, grabe naman, dadalhin ko sa ibang bansa. Hindi, DFA. I-challenge nyo ang sarili nyo. Dalin nyo sa DFA. Pakuhain nyo ng passport ng mga magulang nyo. Para madalan nyo naman, simulan nyo sa Asia. Ang dami nga yung mura. Alam nyo, masyado silang nag-stay sa bahay natin para lang sa atin tumatanda na sila. Right? Wala pang nakikita kundi Divisoria, Marikina, Quezon City, Kapitbahay. Yun lang ang nakita nila. Pag pumunta pa sa monumento, nakaganon pa si Bonifacio, hanggang diyan ka na lang. Diba? Kaya huwag yung dadali sa monumento. Are you getting it? mag kayo. Kasi ang nanay niyo nung pinanganak tayo, ang tatay natin, Antin din ang tindi ng dream sa atin. Maliit pa lang kayo, sila na nagdi-dream sa inyo. Ngayon, malaki na sila, tumatanda na sila, tapos tayo lumalaki, malakas pa, pwede bang tayo naman na mag-dream para sa kanila? Maging generous kayo. Huwag yung kung kailan kayo nagtrabaho, kailan kayo naging masungit sa magulang nyo. Ano ba yung bigay ako ng bigay? Aba, sa'yo inaasahan mo magbigay kapit-bahay. Nasa Bible yan. Hindi mo pwedeng pabayaan ng mga magulang mo. Are you getting it? Anong sasabihin mo bibigay ka sa church? Hindi ka nga nagbibigay sa mga magulang mo. One day sasabihin mo, alam mo may binigay ako sa church. Gusto mo soli ko sa'yo, liglig, siksik at umaapaw? Doblihin ko? If you will give, have that generosity in your heart. Amen. Sa nanay nyo, pag nagbibigay kayo, dapat masaya kayo. Kasi pag nagbigay kayo sa iba, palagi kayong may regret bakit nyo ginawa yon. Kaya yung mga palaging nagsisisi kung bakit sila nagbigay, malamang sa mga magulang niyan at saka sa loob ng kanilang tahanan, may malaking problema yan sa pagbibigay. Amen? Kaya kung nagiging generous tayo, normal yan sa isang tao. Ang hindi normal, yung hindi kayo mapagbigay. Amen? Sapagat buong buhay natin, tinuruan tayo ng mga magulang natin para maging mapagbigay. Lahat ng paligid natin, nagturo na tayo ay mapagbigay. Pansin niyo bata pa lang kayo, binibigyan na kayo. Binibigyan kayo ng tsok tsokolate, binibihisan kayo, nagbinebles kayo, tinutulungan kayo. Lahat tumulong sa inyo. Alangan naman na tinulungan tayo, lumaki tayong madamot. Sino dito? Ang daming taong tumulong sa sa'yo. Sino alam mo, maraming ginamit si Lord na para tulungan ka at makarating ka sa kinalalagyan mo. Sa akin, maraming gumawa nun. Maraming tumulong. Ang ginagawa ko, Lord, how can I repay you for all the things that you have done? Kaya sabi ko, Lord, ako lahat ng galing ko, lahat ng binigay mo sa akin, gagamitin ko para sa iyong kalwalhatian. Amen? Because alam ko, kaya ako nabubuhay kaya ako mabubuhay bukas dahil dun sa passion ko to serve, to help, and to love. Sino dito loving? If you are loving, you are givers. Amen. Okay, sino ulit ang una niyong bibigyan? Bigyan niyo, gusto ko, mga magulang niyo. Amen. Mahalin niyo. Yan ang ibigay niyo. Sapagkat yan ang reflection ng pagmamahal niyo sa Diyos. Pag maigting ang relasyon mo sa Diyos, at relasyon mo sa pamilya kung magbibigay ka man dito because you have the vision to advance the kingdom of God. Amen? Na kung ano yung natanggap natin na pagbabago sa relasyon sa Diyos at sa pamilya natin, gusto natin mangyari din yun sa ibang tao. Because really, we are investing so much in advancing the kingdom of God. Kung gusto nyo makisama, let's do it. Amen? Kung ayaw nyo, it doesn't matter. Kaya lang ang problema nyo, kung hindi nyo ilalagay sa gawain ng Panginoon, saan nyo yan ilalagay? Can you hear that? Pag hindi nyo ilalagay sa pamilya nyo, saan nyo yan ilalagay? Pag hindi tayo makikisa sa ginagawa ni Lord, saan natin ilalagay? Kaya maraming nagiging drug Kaya maraming uh, mga pumupunta sa, ano, ano yung mga laro nyo? Ang alam ko lang kasi pac eh mga COC, ano ba, kung saan-saan, pag hindi nyo nilalagay, ina yung lahat ng pinagkaloob sa atin ng Panginoon, mawawala yan. Are you getting it? Yan sabi sa Isaiah 40, verse 28, Do you not know, have you not heard, that our God, He is our God, our everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired and weary. And his understanding, no one can fathom. Kaya dapat kilalani natin ang ating Panginoon. Kaya sabi mo sa katabi mo, kilalani natin ang Panginoon. Gawin natin yung ways niya. Gawin natin ang kalooban niya. Amen. At yung pinakahuli, ang pinaiigting natin yung outreach life. How could we help someone find their way back to God? We want to help them to start up a new life. We want their life to be put into order and eventually one day to engage in Jesus mission. Just imagine tayo mga tao ang pinapaigting natin nilalagay natin ang lahat ng mga kaibigan, kapatid natin sa direksyon na gusto ng Panginoon sa kanilang mga buhay. Sino dito ngayon yan ang gagawin? Ia-align mo ang mga tao sa paligid mo sa direksyon na kung nasaan ang Panginoon. Taas ang kamay. Sino dito nakakakita na sisira ang nasisira ang buhay ng mga kapitbahay niya. Nasisira ang relasyon ng kapitbahay niya. Ngayon, ang gagawin natin, Lord, I will help someone find their way back to God. Lord, yung katulad ng ginawa mo sa akin, naayos ang relasyon ko sa iyo. Lord, yung ginawa mo sa akin, na naayos ang pamilya ko, naayos ang pakikipagkaibigan ko, naayos ang pakikipagrelasyon ko. Lord, yung ginawa mo sa akin, na hindi ko alam paano, paano ako napagpala ng ganito. Kaya Lord, ko ano lahat ng resources ko, I will do everything With the resources that you gave me, kahit na sa ako, kahit na sa trabaho ako, I will help someone find their way back to God. Amen. Come on, let's give a round of applause. I want everybody to be passionate with people because when you love God with all, you can love your neighbor as yourself because you have a relationship with God. whatever things that you have received from God, now you can minister to other people. Amen. Sino dito ni rescue ni Lord ngayon pa lang? Taas ang kamay yung mga ni rescue ni Lord. Tayo yung mga ni rescue ni Lord, tayo yung mga sinave ni Lord, tayo yung mga inayos ni Lord, tayo yung mga pinagpala ng Panginoon, tayo yung ni redeem ni Lord, tayo yung ni renew ni Lord, tayo yung ni restore ni Lord, ngayon, ang goal natin, Lord sila rin at magpapagamit po ako sa inyo. Can you hear that? Ang buong mundo, alam nyo po, pumupunta po, marami po kami pinupunta ni Bishop Oriel. Yan po yung isa sa blessing namin na nagkaroon kami ng opportunity. Uh, uh, we also have that influence. We're not just a regular speaker worldwide, pero ginagamit po kami ng Panginoon para ma-establish ang relationship ng mga tao within the family and sa loob ng church at sa ating Panginoon. Nakita ko po kung paano nasira ang buhay sa Amerika, nasira ang buhay sa Europa, ang dami pong lugar sa Asia na wala silang relasyon sa Panginoon. Wala nang nagmamahal sa Diyos, wala nang kumikilala sa Diyos, Naging baluktot na ang paniniwala nila kung sino ang Diyos, kung ano ang gusto ng Diyos, at kung ano ang plano ng ng Diyos. Gumawa na sila ng sarili nila. Basta iniisip nila na tama, yun na ang ginagawa nila. Alam niyo sa totoo lang, nakakalungkot. Pero itong Pilipinas ay pinagpala talaga. Amen? Talagang tayo ay lupang hinirang. Talagang tayo ay duyan at bayan ng mga magigiting. Kaya alam ko na dahil sa iyo, magkakaroon ng maganda at matinding pagbabago ang bansang Pilipinas. Amen. Sino dito mag magbabago ang Pilipinas na matindi dahil sa iyo? We will help people find their way back to God. Yung ibang bansa, sobrang nahirapan na sila tayo more than 10 years ago, pinihit natin ang Pilipinas na sobrang idikit natin ulit sa Panginoon. Kaya ngayon medyo inaani na natin na ang mga Pilipino ay makajos, makabayan at makapamilya. Ayaw manira ng relasyon sa Diyos. Ayaw manira ng bansang kanyang nililiyag na Pilipinas. At ayaw manira ng pamilya. Gusto pa rin natin mag-set ng order sa loob ng pamilya. Ayaw natin ng divorce, amen. Ayaw natin ng mga annulment. Ayaw natin ng ganoon. Gusto pa rin natin na kung sino ang asawa natin. Pag babae ako, ang gusto ko pa rin lalaki. Sino dito andun pa rin sa linya na 'yon? Sino dito lalaki? Sino dito lalaki? you need to help people find their way back to God. Ang values pa ba natin na tayo ay lalaki, ang hinahanap nyo pa rin ay babae. Bakit gusto ba nating guluhin na yung babae magiging lalaki at yung lalaki magiging babae? Eh di ba male and female pa rin yun? Ba't pa natin guguluhin? Eh yun pa rin naman yun. Bakit hindi ka nalang mag-stick kung sino ka? Gusto mo ako babae? Pwede ako maging lalaki? Eh ikaw, lalaki, gusto mo, pwede ka maging babae? Eh pareho rin naman yung male and female. Ba't magpapalit pa tayo? Eh ganun din pala. Is that right? Is that right? O gusto mo, ibay na lang natin ang tawag. Ako na lang male, ikaw female. Gusto mo yung ganun? We need to put things in order. Kasi magugulo lang talaga. Kahit anong gawin nyo, it's still male, it's still female. Kahit pa magpa-opera kayo, yung pa rin yun. Kahit pa magdamit kayo ng pambabae o panlalaki, yun pa rin yun. Hindi pa rin yun mababago. Sino ganun pa rin ang values? Taas ang kamay, yun pa rin ang values. We need to go back to God. Kasi sa loob ng simbahan ng Dulas for Christ because gusto namin mag-set ng order sa loob ng family. Ang mga nangungulit dito sa Dulas for Christ, yung mga ayaw magpa-order. Kung papansin ninyo, na kung sino yung ayaw mag-ayos ng life, yun ang nanggugulo sa Dulas for Christ. Because wala kaming magagawa ang pinipreach namin kung ano yung nasa Bible. At sa totoo lang, ayaw naming masira yung buhay nyo. Amen? Kaya pinaiigting namin na I want and we want everybody to find their way back to God. Amen? So sabi mo sa katabi mo, yan ang ating commitment ngayon. We will help someone find their way back to God. Just imagine lahat tayo, we will help someone find their way back to God itong Cuneta Astrodome, kahit bakasyon, kaya nating punuin. Amen. Amen. Kasi kayo, may power kayo mag-invite ng buo niyong pamilya. May power kayo na ilagay nyo to settings in order ang mga friends nyo. Napakalaki pare-pareho ng impluensya natin na pwede natin silang ibalik sa kalooban ng Panginoon. Kasi sa dulo, pag hindi natin sila nailagay, pagsisisihan natin pare-pareho yan. Amen. Kaya kailangan yung pagmamahal at compassion natin sa tao, ibalik natin yon. Say to your neighbor, let's love people and increase our compassion. Again, say to your neighbor, let's love the people and increase our compassion. Alam nyo, kaya kailangan kasama sa spiritual life natin, ipanalangin natin sila ng gusto. Because the Bible declares in 2 Corinthians 10, verse 3 to 5, Though we live in this world, we do not wage war as the world does. The weapons we fight with are not the weapons of this world. But on the contrary, it has a divine power to demolish strongholds. We demolish arguments. We demolish every pretension everything that set itself up against the knowledge of God. And we take captive every thought and make it obedient to Christ. Kaya po gusto po natin na tayong lahat sa spiritual life natin, manalangin tayo ng husto sa church. Kaya po kanina sinimulan po natin ang maigting na panalangin. Kaya po everyday meron tayong morning prayer. Ngayon nangangailangan ng gobyerno ng matinding panalangin. Amen. Hindi matinding batikos, matinding panalangin. Kailangan ng mga tao sa paligid natin ng matinding pagmamahal, hindi matinding chismisan. Amen. Sabi mo sa katabi mo, huwag ka nang manira ng buhay. Nagseseve nga tayo eh. Amen. Sabi mo, nagseseve tayo. Nag-aayos tayo ng future. Kaya sabi mo, kung may plano kang manira, tigilan mo na. Because ang goal natin tayo ay pinanganak para magbuo hindi manira. Amen. You are not born to tear but you are born to mend. Amen. You are born for victory. You are not born for destruction. Can you hear that? Amen. Tayong katabi mo, sabi mo, you are born for victory. You are born to mend. You are born to build. That is the reason, kasama sa challenge natin, we want everybody to find their way back to God. Alam nyo, ang mga nangangailangan ng finding their way back to God, hindi lang yung mga bagong tao. Pero tayo sa loob ng simbahan, gusto ko malaman nyo, alam nyo may kukwento ko sa inyo. Alam nyo, uh, kailang ko lang marami akong story na naririnig na marami sa loob na umaate ng dulas for Christ, alam nyo ba na nalalama, nakikilala na lang nila ang magulang nila, na matanda sila? Ibig sabihin, lumaki sila nang wala sa magulang. Buti na lang, merong mga tao na nagdala sila sa kanila sa Panginoon. Amen. Sino dito alam mo na sirang-sira ang buhay ng mga kaibigan mo? Pati ka-office mate mo, pati ka-church mate mo, ngayon magpapagamit tayo na ibalik sila sa Panginoon. Marami bang nag-backslide? Marami bang Christian kahit nasa Dulles for Christ, makulit? Kasama yan sa challenge nyo. Pero sabi mo sa kanya, wag mo paabuti ng 90 days. Sabi mo ngayon pa lang, pwede ka nang bumalik. Amen. Amen. Gamit, halaan natin na magpagamit tayo sa Panginoon para maibalik ang mga tao sa dapat nilang kalagyan. Amen. Alam niyo sa 90 days, tindihan natin yung hamo natin sa sarili natin. It's more than a booklet. Amen. Alam nyo kung anong matinding pwede nyo i-challenge sa sarili nyo. Ako talaga totoo, binabalik ko talaga yung skills ko sa martial arts. Okay? Binabalik ko rin yung skills ko sa, at, at ano ko, sa pagiging atlet atletiko. Kaya babalik ko yung pagba volleyball ko, badminton ko, yung table tennis ko, yung swimming ko, o kung ano pa runner ako noon pero medyo may injury ako ng konti sa sa left ko. So, I will try to exercise. Sino dito pwedeng ibalik lahat? ng galing na binigay sayo ni Lord. Ligsihan natin lahat ng skills. I-challenge natin, 'wag nating hayaan na yung mga nabigay sa atin ng Panginoon mawala. Amen? Sino dito friendly noon? Ngayon hindi na. Challenge niyo yun. Magiging friendly ulit ako. Sino dito noon ang bait-bait? Lalo na nung baby. Di ba napansin mo nung baby ka? Ang bilis mong pangiti. Kuchi-kuchi-ku. At oh, tingnan mo yung katabi mo, ang hirap ka pangitiin yan ngayon. Ang hirap. Pinagsakluban ng mundo yan, ng langit at lupa at ng imperno. Ay, kanta pala yun. Langit, lupa, imperno. E mo, challenge natin. Tindihan natin. Amen? Kaya it's good na intentionally we are bringing ourselves to this challenge. Ako, kaya ako, ano ako eh, yung excited na excited ako. Just imagine, magmumuay tayo ako, di ba? Jijim -gy ako, di ba? Talagang, ako na-excite ako. Ewan ko kayo, Baka na, 90 days challenge, mag-open kayo ng booklet. Ay, kailangan magbasa ng, ano, sampung chapter. Ay, ma magagawa ko kaya to, ang hirap. Kaya mo yan, girl, Facebook nga, three hours, kaya mo eh. Walang ka-challenge-challenge sa'yo. Challenge ang ten chapters. Hindi kayo masya-challenge dyan. Kasi nasanay ka na sa Facebook. Ngayon. Bukas at magpakailan pa man. Bago matulog, Facebook, hinihimas-himas ang cellphone. Hanggang sa makapumikit na at makatulog, kaulayaw ang cellphone. Hanggang sa nahulog na, magigising dahil nawala ang cellphone sa kanyang tabi. Matutulog na naman siya, so, biglang nag -ring. Pero pagdating kay Lord, ang hirap naman. You touch people, hindi na sanay. Touch screen kasi palagi eh. Ayaw mag-touch ng people, touch screen. Sino dito ngayon magta-touch ng people na? Huwag kang puro touch screen, touch people tayo. Amen? Sabi mo yung cellphone mo, dapat may oras lang yan. Okay? Amen? Hey. Okay. Sino pa? Ano pang challenge ang gusto nyo? Ano pang challenge ang gagawin nyo sa sarili nyo? Maging smiling ulit? Ha? Alam nyo, those little things na pag-connect sa people, ibalik nyo. Okay, yung mga nanay, challenge natin, pag nagluluto, nakangiti. Tapos masaya, amen? Habang naguhugas ng plato, naglilinis, tapos challenge natin ulit maging sweet. Hello, sweetheart. Kamusta ka na ba? Ay, ang tanda, tanda na natin. Hindi mas matanda, mas maganda. Mas sweet. Amen? Tapos ahawakan ulit yung asawa. Ang gwapo mo naman. Diba? Tapos kahit ang tiyan, ang, ang muscles na andito sa tiyan, aangat din yan. Ha? Mag-hope lang kayo. Amen? Eh? Basta kahit maputi na ang buhok nyo. Kung tayo ay matanda na. Hanggang doon na lang. Baka matapos ko eh. Okay? Sa so ganun, huwag nyo hayaan na habang patanda, paurong tayo. Amen? Sino dito habang patanda, you are facing the challenge of life. Habang patanda, mas magaling humanap, mas magaling gumawa ng solusyon sa mga sitwasyon. Amen? habang tumatanda, mas kayang i-handle ang emotion. Gusto ko sa mga challenge nyo, you look into it. Amen? Magagalitin ka na ba ngayon? Lord, challenge ko kahit madali ako maasar. Dati, mabilis lang, isang pitik lang. Asar agad. Lord, ngayon, oorasan ko. One minute, compose ako. Woo! In Jesus' name, praise the Lord. Woo! Diba? Diba? Tapos habang tumatagal. Tapos after one minute, di ba nakayanan nyo? Gusto nyo ulit masa? Pumunta na kayo sa CR. Ano niya? Buhusan nyo na ang sarili nyo ng malamig na tubig. Pandagdag ba? Para makayanan nyo kung ano may yung pang pa sitwasyon. Sino dito you can handle now your emotion? Amen? Sino dito? Yung isa yun sa challenge mo. Yung iba ang challenge, gigising na ako ng maaga. Hindi na ako mali-late sa opisina. Ngayon, ang bosko pagpapalain ko. Amen? Dapat yung mga practical na yan, yan ang pinapasok nyo sa booklet. Can you hear that? Hindi pa ubusan ng booklet at patapusan ng gawain sa isang araw. Dapat may practical na application. Amen? Kaya sabi ko, spiritual life, Pangalawa, community life. Pangatlo, stewardship life. Pangapat, outreach life. Tungkol to sa relasyon mo sa Diyos, tungkol to sa pakikipagrelasyon natin sa mga tao sa paligid natin. Tungkol to sa pagpapala at sa resources na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. At tungkol to sa pagtulong natin sa ibang tao so that people will find their way back to God. Amen? Come on, let's give a round of applause to our God. I'll give you some marks of Christianity, okay? Mark of a strategic person because He is our God. We are the people of His pasture and the ship of His hand. In Psalms 94 verse 7. Kaya dapat ma-realize natin intentionally, Lord, You are my God. Tell it to your neighbor, He is my God. Dapat tayo yung proud na meron tayong Diyos. Hindi natin kinahiya na meron tayong Diyos. Amen? Kaya dinadala natin sa mga services, sa mga crossover, sa wild Sons, sa couples, sa J12, sa Sunday services. Kasi pinagbubunyi natin na kung hindi nila makikilala si Lord para pasaan na nabuhay sila sa mundo. Sapagkat ang dahilan kung bakit ang mga tao ay naririto sa mundo, para siya ay magsilbing papapala, maging extension siya ng kamay ng Panginoon para sa ibang tao. Because he is our God. And we were sent to be the ambassador of our Lord Jesus Christ. We are the salt and the light of this world because he is our light. And in him there is no darkness at all. Kaya kaya natin sabihin, do you not know, have you not heard, that our Lord is our everlasting God. He is the creator of the ends of the earth. He will not grow tired. He will not grow weary. And His understanding, no one can fathom. Walang taong ganun. Si Lord lang. Kaya we are on the Lord's side we are in the winning end. But if we are against what God is doing, we are in the losing end. That's why we can say, He is our God. I'm proud of my God. Amen. Sino dito? You are proud of your God. That should be our challenge. Lord, dati tahimik ako. Lord, ngayon, I'm proud that you are my God. Hindi ko, Hindi ako tatahimik. The fire that is in my heart, I will grow weary. If I will not shout the praise of my God, because He is my object of worship. Amen? He is my object of praise. He is the reason why I have been rescued. He is the reason why I am delivered. He is the reason why I have the best future ever. He is the only person who can plan the best for my life. Other people can ruin my life situation can destroy me but my god he is my god amen sino dito masaya he is your god yes he is our god we are the people of his pasture and the sheep of his hand kaya nga sabi niya today if you will hear his voice harden not your heart as in the day of provocation in the day of temptation in the wilderness when your fathers tempted me prove me and so my work 40 years have i longed with this generation and they are the people who do err in their heart and have not known my ways and unto whom i swear in my wrath that they shall not enter into my rest so it's good that we know that we are not against god and we are for God. Amen. Sino dito? I am with God. Kaya lahat po tayo sa 90 days challenge at lahat ng tao na makikinig ng salita ng Diyos, iaalay natin sa ating Panginoon. Kaya yung marks, gusto ko marinig nyo. You are a marked man. You are born strategically. God has a reason And God has a purpose for your life. Amen. Sino dito masaya? God has a reason. God has a purpose for your life. Hindi patapon ang buhay mo. Yan sabi mo sa katabi mo, huwag mo gawin patapon ang buhay mo. Hindi patapon ang buhay mo. God loves you so much. Sino dito magtataas ang kamay? Lord, Lord, thank you for loving me. Taas niyo ang kamay. Taas niyo ang kamay niyo. Lord, sabi mo, Lord, thank you for loving me. Thank you for being my God. Thank you for being in your hands. Thank you for being the child of God. Amen. Kaya kanina, di ba, kinanta natin, I am a child of God. Amen. Kakantahin ulit natin ngayon yun, ha? Pero gusto ko maging totoo sa puso nyo that really, you do not fear. Amen. The only fear we have is the reverence and love that comes from God. Lord, I will never fear because I am your child. Amen? Sino dito may mga takot sa puso? May mga takot sa future? May matakot sa relationship? Natakot mawala ng boyfriend? Natatakot din magka-boyfriend? Natatakot magka-anak? Natatak Ang daming kinatatakutan. Pero si Lord na lang ang hindi kinatatakutan na pwedeng magayos ng ating buhay. Kaya it is my prayer na sa 90 days challenge paigtingin natin na tayo ay tunay na anak at kakampi ng ating Panginoon. Amen. First mark, freedom. God gave us freedom from sin. Say it to your neighbor. Ito mabilis ko lang sasabihin kasi po mag magtatapos na po tayo. But I can continue this sa next week. Say to your neighbor, freedom from sin. That is my mark. I am free from sin. Because God gave us a new life in Christ Jesus. Because the Bible declares in second Corinthians chapter 5, verse 17, I pray all of us receive this word. Hindi lang yung mga bagong tao na nakarating dito. Sapagat maraming tao na pwedeng matagal nang umaaten, pero bilanggo pa rin. Remember in Ephesians chapter 4, sinabi, sinabi rin doon, As a prisoner for the Lord, live a life worthy of the calling you have received. And in Romans chapter 6, say to your neighbor, freedom from sin. Kasi pag hindi po tayo malaya sa kasalanan, tayo po ay tali at tanikala ng mga maling gawain. Yung one day, magugulat kayo that is sin unto sin unto sin. At tinatransfer natin from generation to generation to generation. Na hinayaan natin, yung pagkakamali natin ay itransfer natin sa mga anak natin. At itransfer pa natin sa susunod na henerasyon. Sino dito ngayon magsasabi, malaya ako sa kasalanan. Titigil ako sa pagda drugs. Amen. Titigil ako sa pag-addict. Kung kanino kayo addict? Minsan addict sa babae, yung iba addict sa lalaki. Okay, hindi lang addicting, hindi lang addicted to drugs. Addicted sa cellphone. Addicted sa mga games, sa mga computer. Na hindi na nakakapag-aral, addict na. Addict na addict. Sabi mo, saan ka adik? Sabi mo sa katabi mo, saan ka ba adik? Kaya ngayon kay Lord tayo adik. Amen? Kasi pag hindi tayo nakakabit kay Lord, addicted tayo, adik tayo sa ibang bagay. Kaya mas maganda na sino dito masaya ngayon, adik ka na kay Lord. Amen? Kasi pag adik tayo kay Lord, malayang malaya ka na. Amen? Yung sasabihin mo na, alam mo, gusto ko naman talaga tumigil sa, sa pangungopya. Hindi ko alam, bakit hindi ko kaya? Hindi, mag-strategize ka. Pag ikaw ay nag-exam, gamitin mo yung table ng teacher mo. Humingi ka ng tulong. Sabi mo sa teacher mo, Ma'am, gusto ko po malaman nyo, adik ako sa pangungopya. Kaya po, kailangan ko ang table nyo. Diyan po ako sa sasagot. Para po, pag nangopya ako, alam na alam nyo. Amen? Amen? Bakit pa lang nage-amen? Okay? Sino dito yung addict sa babae naman? Yung to all the girls I've loved before, who travel in and out my door. Ayan. Kailangan yan palagay may parental guidance. Okay? Night tay addict ako. Sino dito magsasabi, Pwede mong sabihin, alam mo, al, alam mo, adik talaga ako. O kaya, alam mo, adik ako sa kanya matagal na, ang tagal-tagal ng panahon. Talagang adik na adik ako. Pero ngayon, sino gusto matanggal dun sa addiction na yon? Amen? Sino dito adik? Pag hindi kayo kay Lord adik, sa iba kayo magiging adik. Amen? Binabalik ko, you are free from sin. Freedom from sin. Kaya pa sinabi sa Romans chapter 6, verse 1 to 7. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? God forbid! How shall we that are dead to sin live any longer therein? Know ye not that so many of us were baptized unto Jesus Christ, were baptized unto His death? Therefore, we are buried with him by baptism and the dead, that like as Christ was raised up from the dead, by the glory of the Father, we should also walk in the newness of life. For if we have been planted together in the likeness of his death, we shall also be planted in the likeness of his resurrection. Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed. Henceforth. you should not serve sin. For he that is dead is freed from sin. Amen. Yun ang na ng ating Panginoon sa cross para sa sa'yo. Amen. You have been redeemed by the blood of our Lord Jesus Christ. Kaya po kayo ay malayang, malayang, malaya na if you will really receive Christ as your Lord and Savior. Again, I'm not just talking to the people who came here for the first time. I'm talking to everybody. Amen? Gusto ko lahat tayo na andito. 90 days challenge starts now. Amen? At sisimula nating malayang malaya tayo sa kasalanan. Amen? Sisimula natin na adik na adik tayo sa Diyos. not the lust of the flesh, not the lust of the eyes, not the pride of life, because those are of the world. Pero magiging addict tayo sa ating Panginoon. Amen? Magiging addict tayo sa pagbuo ng ating pamilya. Magiging addict tayo na lalo tayong maging generous at kung ano ang meron tayo magamit para tayo maging pagpapala sa ibang tao at matulungan natin ang mga tao to find their way back to God. Again, sino dito paaagtingin, paiigtingin ang kanyang relasyon sa Diyos? Ulitin ko, pag hindi ka malaya sa kasalanan, tayo ay tanikala ng kasalanan. Kaya ngayon, ang regalo sa atin ng Panginoon, freedom. Say it to your neighbor, freedom. Yan ang marka ng Panginoon sa buhay natin. Kalayaan. Amen? Kaya yung dating hindi mo ma-overcome, Lord, ngayon, I can overcome. Can you hear that? Sabi mo sa katabi mo, I can overcome. Because the blood of Jesus destroy all the curses. Destroy all the works of darkness. Destroy all the sin in my life. Amen. He paid everything for the penalty of our sin. Kaya yung mga ka-relationship natin, hindi lahat na boyfriend, girlfriend, eh, hindi ganun ha. Basta ka-relationship. Lahat dadali natin sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Sapagkat bilanggo tayo ni Lord ng kanyang pag-ibig. Amen? Pag hindi tayo bilanggo ni Lord ng kanyang pag-ibig, Ibibilanggo tayo ng ibang tao sa kanyang pag-ibig. At gusto ko malaman nyo na walang pwedeng magmay-ari ng inyong puso. Ang Diyos lang ang pwedeng magmay-ari ng inyong puso. Amen. Pagkat pag ang tao ang nagmay-ari niyan, dudurugin niyan. Sisipasipain, tatadyak-tadyakan, sasaksak-saksakin, babaliwalain. Alam nyo yan. Kaya ibigay natin kay Lord ang ating puso ngayon. Amen? Say mo, Lord, malaya ako. Hindi ko yan yung struggle. Alam kong sa'yo lang magkakaroon ng katahimikan ang puso kong balisa. Ang utak kong ang utak kong magulo at ang pimples kung hindi tumitigil sa paglitaw. Sapagkat di na makatulog, di pa makakain. Tigyawat sa ilong, patina sa pisngi. Sa kaiisip sayo. Tigyawat dumadami. Okay lang dumami ang tigyawat pero si Lord ang iniisip. Amen. Okay lang, may pinaglalaban. Pero si Lord ang pinaglalaban. Huwag mo ipaglaban ang lalaki. Huwag mo ipaglaban ang babae. O kung anong relasyon meron tayo. Kasi yun, mapobroken heart lang tayo. Achy, breaky heart. Pero pag kay Lord, Palaging buuyan, yan. Amen? Pag kay Lord ang puso natin, walang makakasakit sa atin. Amen? Yung pinakamahal natin, pwede tayong saktan. Pero si Lord, kaya dapat kay Lord kayo matindi at wholehearted. Kasi siya lang ang hindi pwedeng manakit sa inyo. Ang mga anak natin, pwede tayong saktan. Ang mga asawa natin, pwede tayong saktan. Ang mga kaibigan natin, pwede tayong saktan. Ang mga mahal natin, sa buhay ay pwede tayong saktan. Pero si Lord, siya lang ang ating refuge. Hindi niya tayo kailanman sasaktan at pababayaan. Yan ang kalayaan na meron kay Kristo. Amen. Kaya yung pangalawa, ang na kay Kristo, hindi lang malaya, lumalakad yan ng may favor. Amen? Luke 2.52 Jesus grow in stature. Jesus grew in wisdom. Jesus grew and grew in the favor of God and in the favor of men. Alam nyo, ibig sabihin ng Favor. impossibilities and limitation overruled. Ibig sabihin, kahit anong limitasyon, kahit anong imposible, na overrule yon because the hand of God is at work in your life. Amen? Kaya iba, pag ikaw ay lumalakad na may favor sa ating Panginoon. And every believer needs that. Every human being needs favor that comes from God. Amen. Kasi tayo ay magbibigay din ng favor sa mga tao. Isa yan sa itidiscuss ko next week. Kaya kailangan bumalik kayo at isama nyo ang lahat ng maisasama nyo. I'll teach you what it is to be favored by God and what it is to be a favor in this generation. Amen. At yung iba pang F. Amen. Hallelujah.